Ang hilig ko talaga mag-experiment ng sauce. Yan guys. Oh. Bismillah. Hello and welcome back guys. So, ang menu natin ngayon guys, it's a green mango. Yan, biyakin na mango. Binili to ng kaibigan ko, binigyan niya lang sa akin. So, sayang naman pag hindi ko siya imukbang. Yan. Tapos itong sauce natin, tinimpla natin itong sauce. Ang ginawa ko guys, minix ko yung Plara sauce, yung fish sauce ng Thai. Tapos meron tayong ginisang bagoong from the Philippines. So minix ko siya, pinaghalo ko siyang together. Tapos ayan, ganito siyang kalabas. Minix ko siya. So ilalagay ito natin dito para masarap naman tingnan guys. Ayan no, nakikita nyo, di ba? Nakikita nyo ba yung sauce? So guys, pisahan na natin. I-try natin yung bagong sauce na na-experiment natin. Ang hilig ko talaga mag-experiment ng sauce. Ayan guys. Oh. Bismillah. Lasang bagoong, lasang ginamos. Guys, kumanghang. Kung sinasabi nyo guys, talagang mahilig ako sa mango. Oo, tama yun. Talagang mahilig ako sa mango. Kahit hindi ako sa harap ng camera, araw-araw rin ako kumakain ng mango. Gusto ko masabaw. O, diba? Maasim guys, pero masarap.
Sarap. Oh wait, I got home and I don't know, felt everything, then I got my stabilizer and I ended up putting that in. Ayan, uminom ako ng tubig kasi sabi nila, pag kumain ako ng maasim na at saka maanghang na ganito, tapos maalat, kailangan ko maraming uminom ng tubig. So, susunod natin. Kung yun ang kinabubuti. Kasi mahilig talaga ako guys sa maasim, mahilig ako sa maalat, mahilig ako sa maanghang. Hindi wala ako kakain ng pagkain pag hindi siya maanghang. Tapos, tama, maalat din ako kumakain. So, inom tayo ng maraming tubig. Pasensya na, naririnig nyo yung boses ng asawa ko kasi may tumawag sa kanya. Sa totoo lang, ang doon siya, nakaupo sa tabi ko, sa living room, dito ako sa kusina.